techies! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, click mo lang yung subscribe button dyan sa lower part ng screen at yung notification bell. Then select all para ma-update ka sa mga latest uploads ko. Okay, Gmail settings can be confusing, guys. But editing the right ones, mas madali nyo mamamanage ng maayos yung mga email nyo. In today's video, I will show you some of its settings na hindi ka aware kung paano ito gamitin. Without further ado, techies, let's start! So let's go to our Gmail account. Then, click on Settings. Proceed to see all settings. And then on General tab, number 1 for its settings, guys, maximum page size. So by default, 50 yung nakalagay dito na conversations per page ni Gmail. So meaning, 50 emails per page yung makikita nyo dun sa inyong menu pane. So pwede nyo siyang iset greater than 50 or less than 50. So it depends sa inyo, guys. Yung iba, sinasagad nila ng 100, pero ang disadvantage niya, mabagal yung loading. Kasi ang dami nung emails na ipapakita ni Gmail. Lalo na din kung mas mabagal yung internet nyo. So, yung iba naman na hindi naman ganun karami yung emails na nare-receive nila, so mas prefer nila yung mas konti lang. So, merong 20 to 25. So, yun yung pagkakaiba nila, guys. So, just take note, once may binago kayo dito, after that, click nyo lang yung Save Changes sa baba, and then, automatically, mag-update na yung settings ng Gmail nyo. And then, may gusto lang akong ipakita. Okay, yung number 1 kanina, maximum page size. Anyway, alam niyo na po yan, diba? So, mas malinaw naman. So, self-explanatory na lang din. And then, for example, I will compose a mail and send it to one of my recipients. So, no need na po, nalagyan ko siya ng subject kasi test lang naman ito. For example, meron hindi nakapagbigay sa akin ng report. So, medyo tumaas yung aking BP. Example lang, guys. So, i-message ko siya. And then, I will send it. Oops! Mali yata yung name nalagay ko. So, I will just click the undo button. So, kung nakita nyo kanina, guys, punta tayo dito sa settings. Number 2 from my list is the undo send. So, ang naka-default dito sa kanya is 5 seconds. So,
Let's try this. I will make a note first. Okay, then I will send it, and then we will count. So 5, 4, 3, 2, 1. So nawala na siya guys. Dito yon. So para dito yon. Kung gusto nyong mas matagal pa at mahabol nyo pa kung may namali kayong email or text na nalagay, so pwede nyo siyang habaan. Pwede nyo siyang isagad into 30 seconds or 20. So ito yung use niya ng undo send. Okay? And then, kung meron kayong binago dyan, just save nyo lang yung settings. And then, proceed. And then next, to my list is send and archive. So, ito guys, by default, naka-hide siya. Pero ako, sinet ko siya as show. So, pakita ko lang sa inyo. I will open one of my email. Okay. Bumalik siya sa akin. So, I will reply. So, as you can see, dalawa yung aking send button. So, isang may send plus archive. And then, the other one is the send only. So, ito yun guys. Kung halimbawa, meron kayong sinend na email, gusto nyong magkaroon ng copy, so ito yung gagamitin nyo. So, nakapag-send na kayo ng email, then yung sinend nyo na email, nakasave pa siya sa archive na pwede nyong balikan later on. So, yun. Para dun siya, guys. And then, next settings is default text style. So, every time gagawa kayo ng new email, yung yung style, yung size, and yung color ng text na gagamitin nyo is pwede nyo siyang i-personalize. Pwede nyo siyang baguhin. So, as you can see here, ang pinili ko is sans serif. So, every time gagawa ko ng new email, ito yung aking text style. So, yun. And then, next on the list, yung grammar, spelling, and autocorrect, self-explanatory na lang to guys. So, ano lang siya, yung may mga suggestions lang sa grammar, may autocorrect. So, yun. So, from here, proceed tayo sa Smart Compose and Smart Compose Personalization. So, balik tayo dito. Click lang ulit natin itong compose message. So, for example, as you can see guys, merong nag-automatic na suggestion na word or phrase after I type in L from the word call, and then ito yung writing suggestion ng Smart Compose. So, as you can see here, naka-on siya. So, pwede ko siyang, so kung okay naman sa akin yung next phrase, I hit tab button from my keyboard, and then proceed ako sa aking next line.
Okay? So, ayun guys, meron siya ulit sinuggest na word. So, then, hit nyo lang yung tab key sa inyong keyboard kung approve naman sa inyo yung word. Okay? So, yun guys. And then, yun namang Smart Compose Personalization. Ito yung madalas nyong gamitin na word every time na gagawa kayo ng email. So, dun sa algorithm ni Gmail, so, nadidetect na niya yun. So, pag na-detect niya na yung word na gagamitin mo is yun yung usual word na ginagamit mo, isa-suggest niya sa'yo yun. So, yun yung personalization. Okay? So, move on to nudges. Dito guys, ito yung mga emails na kailangan mong replyan or i-follow up na hindi mo nagawa nung time na na-receive mo yung email. So, lumipas yung ilang araw, hindi mo pa siya na-replyan. So, ibabalik ni Gmail yung mga emails na yon sa inbox mo para i-remind ka na, oops, baka meron kang hindi na sagot na email dito, baka pwedeng balikan mo siya, ganun, bla bla bla. So, same thing as sa follow-up. So, ito yon para dun siya guys. So, kaya nakatik yung sa akin. And then, next, dito tayo sa stars. So, ito guys, ano lang to, more on organizing your emails. Especially kung yung emails nyo is dun pinapadala lahat ng mga regarding sa bills. So, ito, pwede nyo silang gamitin as marker. So, kung from top priority na important from the list. So, optional lang naman yan guys. So, nasa inyo yan. Kasi bukod sa meron na kayong proper labeling, so, for sure, may nagawa na kayo nung based from my previous tutorial about filters and labels. So, kung hindi pa napanood nung iba na bago pa lang sa channel ko, I will post the links on my description box para mapanood nyo after nito po. So, yun guys. Yun lang yung gamit ng stars. And the next, button labels. So, ito, balik tayo dito guys sa aking main menu. And then, I will open one email. So, ito yun guys, yung icon. Yan. So, hindi naman lahat sa atin alam agad yung icon na yan nung bago-bago pa lang nagkaroon ng account. Pero, malalaman lang natin kung bawat isa is sa-select natin. So, katulad nito. So, archive pala siya. Di ba? Yan. So, may mga pangalan sila. So, ito, nakaset siya as icon. So, para mas madali, yung iba, hindi na nag-iisip kung ano yung icon na yun. Ang siniset nila is text. Then, go to Save Changes. Then, I will go back to this one email and see. So, ayan na siya. Naka-text na yung mga icon kanina. So, madali na lang. Madali na para sa inyo na malaman kung para saan pa siya. So, di ba? Katulad nito, yung archive, iba yung kanyang symbol kanina. So, yun. And then, we move forward. Sana guys, may natutunan kayo ha. Mas mapapadali ang inyong magulong buhay dito sa loob ng inyong Gmail once na naset nyo ng tama yung mga settings na ginagawa natin ngayon. And then, this one guys, create contacts for autocomplete.
So ako, nakaset siya as when I send message to a new person, add them to other contacts so that I can auto-complete to them next time. So yun, every time merong akong bagong recipient na ilalagay sa aking new email and then wala pa siya dun sa contact list ko. So, once na nakapag-send ako sa kanya, automatic mag-save na siya dun sa aking contact list. And, same thing dun sa mga bagong email na nare-receive ko. So, yun. Dahil naka-auto-complete siya, automatic, naka-save na siya sa aking contact list. Pero kung gusto mo ng pahirapan yung sarili mo, pwede mo naman din i-set yan. I'll add contacts myself. So, yun guys. And then, last settings for this tutorial, itong out of office auto-reply. So, kung halimbawa, sobrang busy mong tao, tapos gusto mong mag-unwind, uuwi ka sa probinsya nyo, mawawala ka ng ilang araw. So, iset mo siya. So, ito, i-activate mo siya. So, out of office auto-reply on. I-on mo siya. And then, lagyan mo nung subject kung para kanino siya. Or kung ano yung reason, bakit ka wala. And then, yung message mo. Yon. So, usually, every new email na may nagsisend sa'yo na kailangan ng follow-up mo or ng reply mo, so, once lang nila marireceive itong out of office mo na auto-reply. And then, naglalas lang siya ng 4 days. So, after 4 days, kung halimbawa nag-send siya ulit, same sender, same person na nag-send sa'yo ng email 4 days ago, inulit niya. So, makaka-receive ulit siya ng out of office auto-reply kung hindi ka pa nakakabalik online. So, yun lang guys. So, sana may natutunan kayo dito sa tutorial ko today, and then later on, ma-apply nyo siya sa mga Gmail nyo para madali nyong or maayos nyong magagamit yung inyong Gmail. Mababawasan na ang mga stress nyo kung paano ba gamitin yung mga sample settings na pinakita ko kanina. So, that's all for today, techies. If you find this video helpful, please consider subscribing and share nyo na din sa mga kakilala nyong sa tingin nyo ay interesado para makatulong naman tayo sa kanila. Thank you for watching and see you on my next video. God bless everyone!